Hello guys! Kumusta? Una sa lahat, binabati kita sa pagbili mo ng Starlink version 4 or Gen 3. If hindi ka pa nakaka-order, pwede kita tulungan. May 2 options ka sa pag-order, pwede sa Starlink website or sa Lazada. May guide tayo niyan sa pag-order sa previous video ko. Yung link po nasa description. Ito yung thumbnail ng video para sa Starlink website at Lazada product page. Dahil gusto mo malaman paano mag-activate ng Starlink, i-ready mo muna ang mga sumusunod. Number 1, kit number or serial number. Ito yung nasa Starlink box na nag-start sa word na kit. Para may idea kayo, pag Gen 3 box, nasa bandang taas siya makikita. Then, pag Gen 2 box, andito siya sa may gilid. Itong tutorial na ito, applicable siya Gen 3 at Gen 2, yung may motorized pole. Same process lang naman po pag-activate nila. 2. Name. Yun po yung magiging name ng Starlink account. 3. Email. Yan po yung gagamitin nyo pag-login. Kaya dapat i-double check nyo para iwas wrong spell or typo. 4. Mobile number. 5. Current address at address ng paglalagyan ng Starlink. Lalo na if sa residential plan ka, mag-subscribe, tig 2,000 pesos po siya per month. Then if roam or mobile regional naman po ang gusto nyo, 4,100 pesos po ang monthly noon. Lastly, make sure naka-cash in ka na po sa Maya wallet nyo ang funds. Suggested ko, pasobrahan nyo po kahit 100 pesos. Ayun lang po, mga need natin para ma-activate ang Starlink nyo. Pwede din po natin ma-activate ang Starlink kahit nasa box. Not required isaksak agad. I assume na prepare nyo na ang lahat sa pag-activate. Tara, simulan na natin. Nga pala guys, huwag niyo kalimutang i-like yung ating video at mag-subscribe din. Salamat. Ang unang guide ko ay ang pag-activate ng Starlink as new account. Bale, ang i-demo ko sa inyo, itong client ko na nagpa-activate sa akin ng Starlink Gen 3. Nabili niya din po sa Lazada. If gusto niyo mag-order, yung link nasa description. Unang step, syempre, pumunta sa Starlink activation page. Ito po yung link, nilagay ko na din sa description. Need lang natin i-type ang kit number. Pagka-type nyo ng kit number, click new account button. Pag may error message na, device already assigned, meaning nito na-activate na po ng ibang tao yung Starlink nyo. Or second hand yung nabili nyo, or nabili nyo siya sa Starlink website. Pag ganon, may account na po yan. I-forgot password lang gamit ang email na ginamit sa pag-order. Syempre, pag brand new, lalabas po itong page na ito, choose service. Dito, pipili tayo if residential or roam. Dahil gusto makatipid ni client, sa residential plan tayo mag-subscribe. 2 to 700 po ang monthly nito, compare sa roam na tig 4,100 per month. Nakatipid ka po ng 1,400. Para mapili natin ang residential, need natin malagay ang address na paglalagyan ng Starlink o tinatawag na service address. Nga pala, subject for availability ang residential plan. If sa area nyo, congested na or madami na ang may Starlink, high chance wala ng slot sa residential plan. No choice ka po kundi maghintay ng slot. Check nyo lang every other day or once a week if may slot na. Para makuha ang service address, pumunta lang sa Google Map. Dito sa Google Map, makukuha natin ang plus code address. Tulad dito sa client ko, malapit sila dito sa landmark na ito. Ito ang gagamitin nating service address. Nasa may likod lang sila ng school. Kahit hindi 100% exact pin sa map. Basta malapit dun sa available landmark na makikita sa Google Map. Pero, if gusto nyo, exact pin sa map para mas stable ang internet nyo. Andun po yung guide sa pag activate ng Starlink sa existing account. Bale, ito yung plus code address or service address na tinatawag sa Starlink. Sa area lang na to gagana ang Starlink. Pag nalipat nyo yan ng ibang town or barangay, may chance na bumagal or walang internet totally. May error message siya na unexpected location something. So ito, ilalagay ko na ang service address. Click search button lang. Sana may slot. Medyo kabado, baka wala. Ayun guys, may residential plan pa na available sa location ni client. Piliin na natin ang residential.
then click continue. Then, lalabas ang page na to para mag-input ng account details. Kasunod naman ang address. After nun, magbabayad na tayo. Maya, virtual card po ang ginagamit ko. Postal code lang ni client ang nilalagay ko. Leave blank lang ang PCN. Then, pwede na natin to i-click. Then, yung para dito, check nyo lang messages nyo. Mag-text po yun. Then, ilagay mo lang dito, saka submit. Wait nyo lang, automatic ito na mag-redirect sa order confirmed page. Pag may lumabas na ganito, success yan, lalo na may confirmation code. Pag wala, possible failed transaction po, kahit na deduct tapos walang email. Check na po natin ang email ni client. Dito makikita nyo mga email ni Starlink. Andyan ang welcome to Starlink, pero ang pinaka-importante, yung email na set your Starlink password. Ito yung laman ng email, click lang natin ang set my password button. Mag-open siya ng new tab, tapos lagay lang natin yung password na gusto ni client. Then, click set password button. Automatic login na po yan, click nyo lang ito para makapunta tayo sa my account page. Ito po siya, click nyo lang. Ayun guys, success activation natin. Ganun lang po pag-process ko ng activation. Message nyo lang po ako if need nyo ng help. Bago ang lahat, salamat pala sa'yo. Oo, ikaw na nanonood ng video ko. Then, shout out pala sa mga clients ko. Di ko na po kayo maisa-isa from Starlink orders, Starlink activation, monthly bill processing, at Mikrotik Hex with filtering orders. Salamat po sa tiwala nyo. Then, shout out din sa YouTube members natin. Kay Eric Gomez, 5 months na pala siyang member. Grabe, solid. Thanks po. Then, kay Victor Tupas, na 20 days member na. Thanks po sa pag-join sa 2 new members, Dicol Punay at Roy Valmores. Naway, nakakatulong sa inyo ang mga contents ko. Sila ang members ng ating channel. Salamat sa support. If gusto mong mag-join, click nyo lang po ito. Salamat po. Siyempre, shoutout din pala sa mga featured subscribers natin na nag-comment. Big help po sa channel ko mga comments nyo. Sa mga question nyo rin po ako, nagkaka-idea if ano magiging next content ko. Thanks po. Comment lang kayo guys if may question or suggestion kayo. Nga pala, napapansin ko, madami na tayong silent viewers sa ating mga content na di pa nakasubscribe. Baka naman po, click nyo na po ang subscribe button. Free lang po yon. Maraming salamat po. Proceed na po tayo sa main topic natin. Next guide natin ang pag-activate ng Starlink sa existing account. Need lang natin ilagay ang kit number. Itong kit number makikita po siya sa box. Ito siya sa may bandang ibabaw. Medyo maliit lang. Basta nag-start siya sa word na kit. Ilalagay ko na po ang kit number ng Gen 3 ko. If wala pa kayong Starlink account, pwede nyo po i-click ang new account button dahil meron na po akong existing Starlink account. Existing account button ang aking i-click. Pagka-click, mamimili na tayo ng service plan. If roam or residential ang gusto nyo. Dahil gusto natin makatipid. Residential ang isubscribe kong plan. Need ko lang ilagay ang service address ko. Para mapili natin ang residential plan. Nga pala, subject for availability ang residential plan. If sa area nyo, congested na or madami na ang may Starlink, tapos wala ng slot sa residential plan. No choice ka po kundi maghintay ng slot. Check nyo lang every other day or once a week if may slot na. Kaya no choice ka na mag-roam plan muna or mobile regional. Dahil gusto ko, exact service address ang iset ko. Punta tayong Google Map dahil alam ko na yung location ng paglalagyan ko ng Starlink. Navigate lang tayo dito sa map. Example, dito ko siya lalagay. Right-click lang, then i-copy ang coordinates. Tapos, i-paste sa Google Map search bar, saka press enter. Then, lalabas na yung red map pin sa map. Then, dito sa left side, makikita na natin ang plus code address. Ito yung gagamitin nating service address. I-copy lang natin ito, then bumalik sa activation page. So, ito ilalagay ko na ang service address. Click search button lang, sana may slot.
Ayun guys, swerte tayo may slot ng residential plan. 2,700 po ang monthly ng residential. Forgot to mention, nakalogin pala ako sa account ko. Need nakalogin pag mag-activate sa existing account. I-check out na natin ito. Same process the pag-activate ng Gen 2. Medyo same process din sa pag-order ng Starlink via website. Dito, mas mabilis need lang ilagay ang card details ko. Ito yung order summary. Bale, hindi na buong 2,700 ang babayaran ko ngayon. Prorated service po ang tawag doon. Meaning, nabawasan na ng amount yung babayaran ko. Para yun sa ilang hours ko na di nagamit for one day. Sa next billing ko, 2,700 na po ang babayaran ko. So ito na, click na natin tong place order button para magka-internet na at malaman na natin speed test result gamit ang Starlink Gen 3. Mag-ask ito ng OTP for security syempre. Mag-text naman yon sa nakaregister na mobile number sa Maya account mo. Make sure mo pala na may 2,700 na balance yung Maya wallet mo para mag-success. Type muna ngayon yung OTP, then submit. Pag existing account, dito na siya mag-redirect na confirmation page. Meaning nito, success na yung pag-activate natin at nasa account na natin. Ito po, nag-reflect na din sa account ko yung Starlink Gen 3. Ganun lang po kasimple. If gusto nyo, sure success activation, message nyo lang po ako sa personal FB messenger ko. Yung link po, nasa description. Para worry-free at hassle-free ka pa sa pag-request ng refund. In case, di success ang activation. Or, if may question po kayo, comment down below. Salamat po. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. See you on my next video.